Pagkat panapo na be, chuta na naman at ngayon ituruda kayo maglutong bopis so itangaman wanda pulutok. Anyama na kanya na be. Mumunang diling gawa na be, pabukal ditang kaya kayong giniling na baga, kinting may ingredient na ng bopis. Pero yung pa magpabukal aliwayang style be, pabukal niya yung sarili ng danum, ng baga, pakalinisan niya drain niya yung strainer, tsaka yakabit yung kaserola, tsaka yun yung pabukal masalesi ang ta. Di na niya dito kaya slam bayang lumili sa baw. Siyempre internal organ niya yan, abe, bagay yan, lang sa hanapin. Kaya kung style ko hindi nang kaya pang down laurel bayang mabanglo, malinis siya talaga baw. Ini kaya katang bagang gagamitan na iniabe, bukalan lang mako, ini malambot na, ini papulutok ang tana mo. Nung ikitso din na kung dito taba, ngaliwang baga, abe, magtaba lang sarili do. So habang papulutok ang kaya katang kabila, may pali na akong tabagin, tsaka ako na dinin at sweat, diba yung manyaman. So siyempre, papulutokan tayo, kanyama na kanyan. Kalakunan nitang butol at sweaty, isama mo nitang sibuyas, ang puwit ang bawang. O kanya, mana kanya na, be, patakan niya kanyan. Siyempre, at yun nag-iaka nung makananong para simburi mo, pero number 1 lang ng bell peppers mo, be. Mga bitkang red ang pong green, balang takalakuli. Hindi na kaya namang pinagtada karot. So, ito, kanya, mana pong siyempre itang siling green na hanapin, tang panyigang. So nagyakabe nung agyo mo'y maparasinan niya na magsiling labuyo bala na kanto mga paras-paras sa kasubukan to. So potang niluto no nga din gulay nga rin ikabi muna ikatang pulutok tamo abe de nga liwa ketang mismong kawali no kar lamang papulutok kar na lana mo mangisa. Pero ya ako liwa ko sa ilabe balo yun ako manaliwa ko. So dinin nagyapan dito kataba ang pong pepper bayan maglasa. Di na nasin niya abe yung kabit ko patis. So pitakman-takman kaya pa kanya nung kakagit siya dakal niya huli o waliwaliwa. So dagdagan niya yung patis buri kaya ako kasi magbopis ko buri kung dakal niya daon laurel. Bukod kaya tang pebukal tang daon na laurel lang din bulong laurel. Dini na kaya naman ini okay ni. Tsaka kaya dini nang ditak pangaslam. Ingaslam ang ginamit ko itang aslam miloko abi ako kanya mana. So dinin na kaya panditak pastis sumikit siya ang tapitakman-takman kaya siyempre buri ko perfect yaman niya ang kaya katambo pisay ni mamulutok yo kung daramdaman nyo mo kanya mana kanyan siyempre pag okay na timpla i-serve yun kanya mana kanyan yung office na mo yan yun mano kanya mana may tina naman kanini dagdagan kaya pang chili garlic oil kanyan pota mayari na balating diet tamo yan nabe.